nagbabalik na naman ang inyong tagapaglingkod ng mga balita at pawang katotohanan lamang. Naging mainit nga nausapin sa mundo ng social media. Talaga naman hindi nga nakawala ang ICC na ito sa kamay ni Kongro Dante Marcoleta. Dahil talagang hindi nga ito pinalagpas. Dahil kung titignan natin, ginagamit na naman ng mga pool politiko ang ICC na ito para imbestigahan nga si former President Rodrigo Duterte. Ngunit kung titignan natin at pag-aaralan natin, matagal nang wala ng connection at ang ICC sa bansang Pilipinas. Ngunit talagang ginagamit ng mga korap ng mga opisyalis ang ICC para nga raw makulong itong si former President Rodrigo Duterte na kung titignan at pag-aaralan natin, sinuplak nga talaga ito ni Mark Coleta dahil pahiyana naman ang korap ng mga opisyalis dahil sa kugustuhan nilang pagharian ang bansa natin at patuloy ang kanilang mga karumal-dumal na ginagawa ay talagang gagamitin ang kanilang mga pwersa at kapangyarihan para mapabagsak ang mga Duterte na talagang tapat na naglilingkod sa bansa natin. ayun nga kay former President Rodrigo Duterte na kung may ebidensya kayo, bakit pa ninyo hindi ilabas at parusahan na ninyo ako. Dito nga natin makikita kung gaano nga katapang si former President Rodrigo Duterte dahil hindi nga pinapahamak ang mga kapulisan dahil talagang inutusan nga lang mang ito ni former President Rodrigo Duterte nung siya pa ang Pangulo kaya naman dapat daw siya ang maparusahan kung may mga ebidensya sila na lumabag sila sa mga batas ng bansang Pilipinas. walang mga kaibigan para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka sa akin channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pag-suporta. Tulan Opo. Tanging Pangulo lamang ang makakagawa ng isang programang sa kanyang, sa kanyang panukat. Ay, yun ang kailangan. Oh, ang totoo nga po, kung maisingit ko lang, dapat, di ba, plano niya, six months eh. Tatapusin niya ang problema ng droga. Sabi, nung nakalipas sa six months, hindi ko pala kaya, napakalaki pala ng problema ng droga. Na kasi kasi masabihin niya doon, hindi <coughs> niya inalala na akala niya oh, siguro, oh. eh, yung problema ay ganun lang kaliit. ang po. nakita pala niya, ay yung tinatawag na tip of the iceberg. Oh, eh, nung makita niya, pati general pala ng mga pulis, mm -hmm. eh kasangkot pala dyan. Pati mm -hmm. pala mga politiko, inaandun din dyan. Oh, Noon niya lang nakita yung bigat ng problema tungkol sa droga. Mm -hmm. Ngayon, eh gumawa siya ng programa na ito ang aking programa para mailigtas ko ang kapakanan ng aking mamamayan. Oh, oh. Walang silman ang pwedeng tumutol doon dyan eh. Ngayon, kung ano man yung success o failure ng programa na yon, nung panahon na yon ay kanyang pasimulan, lehitimong programa yon. Opo. Na sa kanyang panig, sa pagiging leader niya ng isang bansa, wala, wala, walang dapat na tumutol doon. Ngayon, kung halimbawa mayroong pagkukulang yon at may nagkulang na identify ninyo kung may kasalanan, mayroon po tayong mga batas. Okay. Yun ang sinasabi niya. Pero yung pag-assess kung ano yung success o failure ng programa na yon eh ako talaga ang nananagot doon. Uh, sa pagkat ako ang nag-direct noon. Ako sumulat kumbaga sa nobela. Ako sumulat noon. Uh -uh. Sa pagkat ang pag ko, 'yun ang makakapag makakapagbigay ng uh, proteksyon sa ating mga mamamayan kasi ang laki nga naman ng impact ng ano ng uh, ng droga. Opo. Doon yun kanya kanyang pahayag. Yung sinabi uh, niyang, I take full legal and moral, moral responsibility responsibility, opo. Hindi ba naintindihan yun? Napakalinaw naman yata. Ano na? Oh, oh, Ngayon, mm. kung halimbawa may napatay, may mga collateral damage, talagang gano'n eh. Opo. Parang halimbawa gumawa ka ng isang programa na may kinalaman mm. sa... kamo kanong nung, uh, anong tawag doon, nung sinakop ng maute, ah, oh, maute marawi brothers ang Marawi. Yung marawi siege, Hindi po, ba opo. kinakailangan niyang gawin din ang kanyang tungkulin mm. bilang Pangulo ng Pilipinas? Opo. Meron bang napatay? Meron. Mm -hmm. Sa pagkati hindi hindi madaling gawain yun na panatilihin mo yung kapayapaan at 'yung soberenya ng bansa mo ay uh, mapanatili mo. Mhm. Mm Oo, eh, 'yun ba tututulan ng isang ng isang mamamayan. Sino sino ang magsasabi? Sinong mag assess Halimbawa, kung failure o success. Halimbawa, tayo makakapagbigay tayo ng halimbawa rito eh mm -hmm. sa programa natin. Mm -hmm. Sa dami ng mga kapitan na nakausap ko na, Uh, kapitan ng barangay ko nga, opo. O. Ngayon, uh, opo. siguro, uh, dahil meron akong programa sa kabila <clears throat> na kung ang tawagin ay Sagipin, ang Sagip uh, Sagip Barangay ng Mamamayan uh -huh. in action. Opo, Halos mahigit na 600 na barangay kapitan ang nakausap ko na. Opo. Minsan ay eh, napag-usapan namin yung kahabaan ng ano eh, ng Commonwealth Avenue. Oho. Magmula kung sabi niya, magmula dito sa Pilkoa hanggang sa dulo ng Fairview, nung wala pa yung programa na laban sa droga, between 30 to 35 incidents of kidnapping every day, napakabigat po niyan. Kaya lamang po kami nagkaroon ng kapayapaan nung nagkaroon po talaga ng programa laban sa droga. Mm -hmm. Hindi man po ganap na nawala pero mm -hmm. po yung 30 to 35 hindi po hindi na po ganun manaka-naka na lang. Uh -huh. Napakaluwag po ng dibdib namin habang ginaganap po namin ang tungkulin namin. Kaya masasabi po namin sa aming panukat, oo, uh -huh. uh -huh. may katwiran po talaga ang ginawa ng Pangulong Duterte. Nak Sana man lang eh, da dapat tinawag din itong mga taong ito Na magpapatunay. Hindi ba? Ah, oh, oh. tama, Sa isang tama, tama. at pantay na pagsisiyasat para ma-assess mo yung pagtatagumpay o kabiguan ng programa, eh, huwag ka naman... Huwag ka, naman, huwag ka tatawag lang yung, yung naapektuhan lang. Oh, so, Tinawag po si Delima, si Trillanes, si Las si Motobato, yung adik na pare. Dati daw, adik siya ngayon hindi na. Milagro eh, no? <laughs> Oh. Yung, yung, yung akala mo, eh, kayo na lamang ang inusig. Hindi. Paano yung mga napatay? Kagaya nung sinabi nung isang mga... Uh, ano ah, isang... Nung isang congresswoman. Oh, Paano ang sinabi niya, eh. Bakit po yung mga napatay ng NPA? Hindi mo hindi mo extrajudicial killing yan? Mas maraming araw yun po. <laughs> oh, hindi mo po mas marami. E, ilan oh. na pong, ilang dekada na po ba yan? kasi siguro mm limampung taon na po nating pinaglalaban ng ating kasarinlan, ng ating pong kapayapaan laban sa mga tao na yan. Mm -mm. E eh, kung ang pinag-uusapan extrajudicial killing, e eh, bakit po? E eh, bakit po yung mga napatay nung, <laughs> nung uh, mga makakaliwa na yan na lumalaban pilit sa gobyerno, itumba ang ating gobyerno? Ba bakit wala pong pag wala pong pag-uusig tungkol dyan. Uh -huh. o, na nakita mo ngayon kung isa-isang nakikita na nila mm -hmm. ano ang kakulangan kung gaano ka-subjective mm -hmm. yung ginagawa ng Quadcom. Eh, nung nagsalita po, parliamentary inquiry, si, ang, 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 ang totoo kong si ano yan, Congresswoman Drixie Cardema ng uh, Youth, no, mukhang ano, eh, sumalungat sa, sa alon ko. Pagka sa alon ko, sumalungat siya sa ano. Pagkatapos sa salita, dinumog siya ng <laughs> mga miyembro at opisalis ng Quadcom eh. Yan, e, balita ko hu, ngayon, parang tinanggal na pala siya na part ng Quadcom. Dahil sa kanyang pagsalungat sa mga pahayag ng mga nandoon. Baka naman hindi totoo yun, Jen. Ay, wag mo lang, Totoo ba yun? Uh, chismis ko ka naman. Eh. Kung Pero, sa bagay, nangyari sa akin yun eh. Ay, na, hindi ba? ako naman eh, saksi buhay dyan. Ako, so. sina, so, kumbaga, pinipigil ko lang sila. Mm. Uh, ako, Uh, nagbibigay ng uh, konting uh, karanasan ko. Mas, mas, mas matagal naman ako sa kanila. Opo. Kung ano yung mga nangyari nung nakaraan. Mm -mm. Para magkaroon sila ng pagkukumpara. Kung ano yung mabuting gawin namin. Uh -huh. Na huwag kaming mag-away. Eh, kaya, kaya lang, Congressman senator Rodante Marcoleta, lahat po ng mga nasa Quadcom, sabi mo nga, ay sila po yung mga huwad. Wala po ni isa sa kanilang matit matinong lawyer. Mantakin mo si Dan Fernandez kasama. ano yang pelikula? Iagis mo, sasaluhin ko. Kaya yeah, boy, mapanatili yung kapayapaan sa aming panig. Opo. At maayos namin, magagawain tungkulin namin nang hindi kami nag aaway away, -away. Uh -huh. Ang nangyari, tinanggal lahat ako sa aking mga komite. Oo oh, nga po. Ganon din ba yung ginawa Ganun sa kanya? Ganon din daw po ata yung ginawa niya. Ito ito pala yun, si, pinakita sa si television. Ngayon, si, makikita, si mo, tema, makikita oo. mo, makikita bagmat hmm. ako, wala ako sa mga loob dyan. Ano? Opo, opo. Kaya lang masasabi natin, dapat sana, bago ka naman tanggalin, Malam mo man lang, ano ba dahilan? Ba't mo ko tinanggal, di ba? Ah, pwede na po naman. Tinanggal mo ba ako dahil sa... Dahil ba sa pinigilan ko o nag-object ako doon sa dalawang uh, Dalawang bills ka ako na, na tungkol sa kuryente uh -huh. na kaya ako ino-objectan sapagkat palagi ko naman sinasabi, ang gusto ko sana, mapababa natin ang kuryente sa ating bansa. Uh -huh. Yung pagkakatanggal ko ba sa Committee ng Energy, yung ba yung dahilan? Kailangan sabihin lang nila. O hindi, uh -huh. at least, although ako, naisip ko, yun nga yung dahilan. Di ba? Eh, sana po bilang mga honorable tao kong dapat gano'n man lamang sana. Oh, Lahat sa Paano Paano ba nangyari oh. Uh, sa kasaysayan ng House of Representatives na kapag ka ikaw ay nagpahayag ng kaibang pananaw, ay tatanggalin ka? Oo. Oh, oh. Alam eh. mo, Jen, ang House of Representatives, ito ay parliamentary. Oh, oh po. Hindi isang, hindi isang yung opinion lang yan. Mag pananaw Magka, talaga. Mag nagkakalaban ng opinion. Mm -hmm. Ano? Magdidebate kayo dyan at lilitaw talaga ang tunay at malinaw na katwiran sa pamagitan ng paligsahan ng pagdidebate. Opo. Eh, hindi nang yan. Magdidebate, pag, pagkasalita mo, hindi ka naman niya kayang debatihin. Isusumbong ka. Walang kontra paliwanag. Eh, you muna kanya. Eh, nangguguloy ka. Eh, ikaw ang nanggugulo. hindi ba? Oho. Kaya nga pati hopya rito na, nakuha na Oh. nga yung tatanggalin. <laughs> tingnan natin ngayon sa karanasan bakit nagkaganyan oho uh -huh. ang, uh, ang house of representatives jen uh -huh. in particular yung quadcom eh merong marami kang itatanong diyan opo idugtong eh. ko lang ito sa punto na. balikan natin yung punto tungkol sa dating Pangulo rodrigo Duterte, tungkol sa kanyang national policy uh -huh. ngayon po ang naging komento nung uh, kongresistang galing sa batangas sabi niya uh, mr uh -huh. chair that the former president can be considered liable for for all these crimes under the jury of conspiracy being a principal by inducement mm. yun daw pong ginawa ng mga pulis na yon ay parang hinik na hikayatin ng pangulo kaya gumawa ng tinata yung kill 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 ng pagpatay daw ng ng manginocenteng sibilyan ang sinasabi niya siguro din yung uh, <coughs> isang parte ng criminal law mm -hmm. na merong tatlong klaseng principal eh Okay, no, okay, opo, oho. Ikaw ang pumatay talaga. Mm -hmm. ay, uh, principal by direct participation. Okay, kasama ka talaga doon, ano? Mm -hmm. Eh ininganyo mo. Mm -hmm. Principal by inducement. Uh-huh. Ah, okay, kaya sa okay. ibang paraan, eh, patago-tago pero ikaw eh, so, nagbigay, so, so, so. ng uh, mm -hmm. nagbigay ng kung ano-ano uh, insentibo. So, anong reward. So, uh -oh. Principal by uh -huh. indispensable cooperation. Ah, mm -hmm. so yun yung takto na yun. Yan, yeah, may, may kanya-kanyang degree ng pananagutan yun. Okay. Uh -huh. Kaya lang na ang pinag-uusapan natin, korte, eh, bago ma-establish kung anong klaseng principal siya, mm kung principal ng school. Biro <laughs> lang yon. Principal A suspect. Ang ang sinasabi natin dito, kung uh -oh. lamang tila ang magpapasya uh -uh. sa pumagitan ng paghabla mo sa kanya, di ba? Uh -huh. Hindi po pwedeng magmamanifest ka. Ah? Magkukonclude ka sa akin pong palagay, Mr. Chair, uh -huh. may pananagutan po ang dating Pangulo ah, sa magitan po ng uh, teorya ng uh -huh. principal by inducement. O kaya uh -huh. by, by by conspiracy. <coughs> Hindi po ganun eh. Wala po kayong karapatan na gumawa ng klasing anumang klasing opinion sapagkat ang korte lang po ang po pwedeng gumawa niyan. Uh -huh. Kasi po pagdating sa korte eh meron pong due process kagaya ng ating sinasabi. Opo, uh -huh. due process. Bago po tayo makarating do sa pagbibigay po <coughs> ng uh, ng desisyon ng korte, 'yan po ay dumaan sa maraming proseso. Oho. Uh -huh. Yung pong dalawang panig ay bibigyan ng, ng kaukulang panahon para ipresenta ang bawat sarili. Mm -hmm. Pati ibidensya nila, pati yung pangangatwira ng kapwa-abogado nila lilinawin sa proseso sa harap ng korte. Uh -huh. Dito sa Quad kahit kailan, dito nakita, kaya maaaring yung sabi mo kanina, naisaan sila ni Pangulo eh. Mm -hmm. Alam mo kung bakit? Oh, po. Bakit po? Dito lumitaw ang lahat ng takulangan tungkol sa due process. Mm -hmm. Lahat po ngayon ay nakita kung anong pamamaraan na ginawa nila. Ang Quadcom, hindi uh, siya investigasyon sa akin eh. Doon sa nakita kung paraan ng pagtatanong nila. Okay, opo. Hindi na, hindi na investigation eh. Ang akin description, inquisition eh. <laughs> Alam niyo po yung inquisition? Ang inquisition, ay wala kalaban. laban. <laughs> Ah, tulang kanang walang kalaban-laban, ganun yun. <laughs> ah. Alam mo kung bakit? Uh -huh. Yung Inquisition kasi, uh -huh. ang kanyang pagkakaiba sa investigation. Uh -huh. Sa 'yung pagkakaalam, yung investigation presupposes a legal inquiry uh -huh. na kung saan merong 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 dalawang panig na nag-uusap. Uh -huh. Okay? Kaya nag-iimbestiga. Mm -hmm. At merong isang neutral na arbiter na nandun, Maring Huwes. Opo. Mm -hmm. Yung inquisition ay isang uri ng investigasyon na walang pakialam sa karapatan, harap sa kanila. Oo. Uh -huh. Naalala mo yung inquisition? Mm -hmm. Yes po. Oh. Na yun ay mabalasik. So, walang oh, ibi-ibidensya ang pinag-uusapan niya. Wala uh -huh. kang karapatan, ipagtanggol mo yung sarili mo eh. Mm -hmm. Katulad nitong pagharap ni Pangulong Duterte, na ang due process dyan? Liliwanagin natin isa-isa. Opo. Para siyang akusado eh. Kaya pala kung nung siya tinanong, sabi ni... May singit ko lang ulit, ano? Nung tinatanong sa na isang miyembro ng, ng uh, Quadcom na parang inquisition tanong yan. Tatayo ako dito pagka patuloy mo yan, yung pagkatanong mo yan, ay aalis ako dito. Kaya, bigla lang binreak at nahalatangan ng Pangulong Duterte, hindi investigation, hindi po in-aid of legislation, kundi inquisition yung line of questioning sa kanya. Inquisition yun. Uh, oh. Prosecutory ang process. Yes. Mm -hmm. Persecution pa nga. Oh, no, no, no. Di pa kaya kinakabahan yung administrasyon ito? Itong mga iglesia. Ayan? Eh? Itong mga iglesia. Ayan o. No. <laughs> Mga iglesia po yan. So, hindi ko alam bakit ganyan sila magsalita. <laughs> marcoleta, Marcoleta sa Senado, sigurado. <laughs> Kapag ka tiningnan mo, uh -huh. kasi sa tunay na korte, Jen, meron kang, merong kang sariling abogado magtatanggol sa'yo. Mm uh -huh. Pati yung mga ginamit nilang witnesses na kunwari, tawag sa kanila, resource, resource person. Uh -huh. Pero sa, sa nangyari, dahil nakita uh, ko rin eh. Talagang lahat ng kinuha nilang testigo o sa resource person, eh may, talagang may galit lahat sa dating Pangulo. Oo uh, opo. Oh. Wala po silang kinuha walang galit sa Pangulong Duterte. E nags nagsalita nga lang to si Kong Cardema uh, eh, yung congresswoman, si Cardema, di ba? Uh, biglang nag-react si Jacob, saka si Barbers. Mahal daw nila ang bayan, ha? Mahal, mahal nyo ang bayan. Uh, pulong, Pulong, mahal daw nila ang bayan. Pulong, nasan ka? Gusto niyo malaman kung magkano sila per hearing? Pulong! Gusto niyo malaman kung magkano sila per hearing? Yun, yun po ang sinasabi natin si Pulong. <laughs> Nakita mo, meron silang ginamit na affidavit nung uh, Colonel Garma. Yes. Uh -huh. Meron silang ginamit na affidavit nung isang laskanas kang pinagpipilala. Opo, pinag laskanas. Tsaka uh -huh. si Matubato, oo. Oh. Paano papayagan ng korte yun dyan? Sa tunay na korte, hindi papayagan yun. Bakit to? Unang-una, kinakailangan i-present mo muna yung tao sa korte at susumpas siya na siya may gawa nun. Ayon. bago mo magamit yun, uh -huh. bago mo magamit yun, laban dito sa taong inaakusa mo. Uh, -huh. so, uh -huh. di, pa Paano po kung sworn affidavit nila ano, na, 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 na panumpaan niya sa harapan ng abogado? Di paano, ba? Yung, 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 hindi kasi, iaharap kasi nung, uh, nung uh -huh. kanyang, nung kanyang abogado. Pero bago niya, ma, bago niya mamarkahan na isang ebidensya yon. mm uh -huh. sa proseso. Ayon, kung halimbawa, uh -huh. nasa, nasa prosecution siya, Merong uh -hmm. -huh. meron ka ba kanyang, uh, affidavit na ginawa tungkol sa iyong pagpapahayag. Kasi ngayon, pinapayagan na yung judicial affidavit eh. Opo, Para, opo. para lang mapadali yung paglilitis. Susumpa ka ngayon. No. Oo. Uh -huh. ah, sa korte. Na nasan ba, nasan, ba yung, nasan dumating ba yung Wala po. pinanumpaan, ba. ba niya yung, mm -hmm. pinanumpaan ba niya yung affidavit na ginamit ng isang, anong uh, ano pangalan, Luistro? Opo. Oo. Congresswoman Luistro. Oh, si Congresswoman Luistro daw po, isa daw po nga, uh, beauty queen. Adas <laughs> siya. <laughs> <laughs> yeah. uh -huh. uh -huh. Pero sa totoo lang, nakalimutan niya na hindi niya pwedeng gamitin yun. Maling-mali yun eh. Luma Iharap mo muna yun. Lumang affidavit ata yun kung eh, parang sa Senado pag ginamitin. Eh na natin. Uh -huh. Uh -huh. palagay na natin, hindi ka nga korte eh. Kasi kung sa korte, yun ang tunay na pag-observe ng due process. Ayun. Para uh -huh. sa ganun, hindi masurpreso, masurpresa yung kalaban mo uh -huh. Oh, yung, yung abogado ngayon, kung meron mga abogado, eh, tingnan mo, wala nga abogado si Pangulong Duterte. Oo. Uh -huh. Kung meron siyang abogado at tunay na court ito, mag object na kagad dun eh. Uh -huh. Your Honor, there uh -huh. is no basis. Uh -huh. Nasaan po yung Las Canas? Ni hindi po natin alam kung pirma po niya yan. Uh -huh. eh, yan po, nga, yan po eh, eh ito, po yan. Dito, I, I want to see The original copy or the certified true copy mm -hmm. Aabutin ka na sari-saring objection Bago mo magamit yung affidavit na yan uh -huh. Kung tunay kang abogado Hindi mo gagawin yun eh uh -huh. Ngayon, walang abogado Napipigil doon sapagkat hindi binigyan ng abogado Si Pangulong uh -huh. Duterte Ang tanging abogado, sa nabi sa kanya Your only role is to give Advice uh -huh. as to the right Of your counsel, uh, of your client uh -huh. O itatanong mo hindi nga pwede mag-object yung abogado. <laughs> hanggang sa ampo, oh, ang aking pagganap sa tungkulin ko na pagbibigay ng kaukulang advice sa aking kliyente, hanggang sa ampo, mm -hmm. pwede po ba akong magtanong o mag-object kung sakali pong ang tanong po ninyo ay mali? Mm -hmm. Wala. Walang Di ganun. Pwede. Hindi pwede. ko. Wala. Bale, wala. Pa, paano kay... Ginamit mo ko kay, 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 Garma. Mm -hmm. oh. Kaya nga, ang gusto ko kung ay makakadaluro isang araw, ang una kong, ang una kong i-cross-examine, kasi alam ko, tunay na korte, cross-examination cross na exam yun. Cross-examination, yes mm -hmm. po. Oh. Gusto kong suriin yung, yung apidabit ah. ni, uh, ni Colonel Garma. Ni Ruy. Bago, oh. bago, na, ba ba bago natin magamit. Bago natin magamit. Testingin muna natin kung yung pagkagawa ng apidabit niya ay totoo. Oh, oh. Kasi merong, merong requirements eh. Halimbawa, extra judicial confession yun eh. Oh, oh. Ang isa, sa mga requirements para sa isang legitimate na extrajudicial confession kagaya ng affidavit, kailangan kanya the confession must be voluntary. Ah, okay. okay. Opo. Halimbawa, nandiyan si, sarap natin si Colonel Garma. Mm, -mm. Colonel Garma, nung pong gawin niyo itong affidavit ninyo, di ba nakakulong kayo? Opo. Nakadetain po kayo. Eh. Oh, sa camera. Okay. Ito po yan. Simple, simple lang. Pa Paano mm. po ninyo ako makukonvince at mm. ang aking mga kasamahan na ginawa po ninyo ito ng buong puso? Voluntaryo. Na voluntaryo. Mm oh. Eh nakakulong po kayo. Hindi eh. ba pinipigil kayo? Nakapiit kayo eh. Oo oh, po oh. kayo sa... Wala po kayo sa kalagayan mm. na pwede kong paniwalaan na ginawa nyo ito voluntarily. Sa isang, Nakakulong ka eh. Sa isang neutral ground mm -hmm. Hindi gano'n Kahit na po grade 1 Mari niyang isipin Oo uh -huh. Huwag na po bilang isang abogado Nakakulong ka, di ba? papa Paano mm -hmm. mo sasabihin voluntary? At sa pangalawa It must be made with the assistance of a competent and independent counsel Preferably of the confessant's choice uh -huh. So, may uh, yung... mo lang po bang abogado? Uh -huh. Oo Sino nagbigay ng abogado <laughs> sa'yo? Binigay po sa akin ng Secretary General. Eh hindi yan, ang na gusto mo. Ba, kung... Alam mo, uh, Congressman Senador Rodante Marculeta, baka magalit si Kong Dong Gonzales dyan. Ha? <laughs> baka mapikun siya sa inyan kung ano sinasabi mo. <laughs> Ikaw may kukuha ng abogado, yan ba pipiliin mo? Sa totoo lang. Wala ka pakakilala ng abogado, meron po. May pinagtitiwala, meron po. Ba't di yun ang mo? Oo nga naman. Mga ganito lang. Uh -huh. At marami pang iba para ma-establish mo na yung kanyang affidavit ay totoo. Uh -huh. Ngayon, punta tayo doon sa ano. Wala kang abogado ang Pangulong Duterte. Sinadya niya sigurong ganun para lamang makita ng buong daigdig kung papano ang ginawa sa kanya. Uh -huh. Pero paano po yung appearance? Sabi nyo kasi nag-enter ng appearance yung tatlong Si... Wala nga siya sa posisyon Ayun. na idepensa si Pangulong Duterte oh. kagaya ng pag ng isang tunay na abogado sa, sa harap ng, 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 ng korte. korte. Oh, Sapatkat ito'y hindi korte, kagaya ng sinasabi natin, si Neson yata ang nagsabi, nagkukunwa silang korte. Oh. Iba yun eh. Ibang yung korte, sa nagkukunwang korte, walang due process eh. ano pa yung isang requirement ng due process, Jen? Kung pinag-uusapan ng krimen. Kwak-kwak-kum. Ang tawag sa kwak-kwak-kum. Kung meron daw doktor, kwak-kwak, sila ang mga kwak-kwak-kum. Meron kang karapatan, i confront mo yung nag-a-accuse sa'yo. Paano niya i confront siyo las cañas? Sabihin mo, mo nga sa akin. Oo, Paano niya i-confront yung nag-appear doon sa Zoom? Aserto ata ang pangalan. Opo, yung oh, yun. niya yung kong. Alam mo ko, kung nandun lang ako, magkakagulo kami ron eh. Pipigilin ko lahat dun eh. Nasabihin ko lang, Mr. Chair, naintindihan po ba niyo yung due process? Oo. Paano po niyo, paano po ginagamit ni Congressman Luis Tro ito pong uh, pidebit na Las o -o -o. Bilang isang abogado, hindi po pwede po yan. O -o -o. Wala pong nag-authenticate dito na iyan po ay nanggaling talaga kay Las Canas. Nasaan uh -huh. po yung firman niya? Ba't hindi po dumating dito? Mm -hmm. Ba't po niyo gagamitin yan? Laban sa kanya. Mm -hmm. Wala siyang pagkakataon na i si Las uh -huh. Ano pong nangyari rito? Ang nangyari po, anong tawag doon sa korte yun? Kangaroo. Anong tawag kayo sa ganun eh? Kangaroo Court. Kangaroo Court, Kangaroo court po <laughs> nangyari. <laughs> Kaya ang tawag uh -huh. po dito, Inquisition. Inquisition. Uh -huh. Nako. Isang pagdinig, isang pag-iimbestiga, na walang puwang ang pagsasa ang uh, pagbibigay ng uh, atensyon sa karapatan nangaharap oh. sayo oh. wala nga lahat ito eh. ayon kaya pala nung questionin ni dating ng dating pangulo yung asyerto, sabi ni dating po nasaan po yung asyerto? bakit po hindi humarap yan uh -uh. eh sabi nung ni chairman barbers ay eh, nagtatago po sa ngayon. Kami nga po, anya, hindi rin namin alam kung saan na roon eh. uh -huh. Pero pinapayagan po ng komiting ito ang kanyang testimonya sa pamamagitan po ng Zoom. Yun daw po, may mga nasa ilalim daw po ng rules ng Quadcom na yun pala talaga, pinapayagan po ng komite. Kung... Pinayagan ng komite dahil oh, hindi ka korte. Uh -huh. Pero sa tunay na korte, na yun uh -huh. lamang ang merong uh, merong uh, competence na mga laga ng due process. Uh -huh. Hindi ba payagan ng korte yung ganoon eh. Oo. Uh -huh. uh -huh. So ako itong uh, naging pagdinig na ito, sa maha... ah, eh. Labindalawang uh, araw na. Oh, pero walang due process, pero may transcript ito kong eh. Yung bang transcript ay magagamit na batayan? Hmm. Hindi ba garbage in, garbage out? Ah, ah gano'n ba yun? Uh -huh. Saan <laughs> ngayon? Uh, ngayon, lilitaw uh, sa tingin lahat ng kung sino man ang nakaka... nakaka... nakatingin uh -huh. doon sa prosesong nangyari. Mm -hmm. Anong klaseng pagdinig ito? Mm -hmm. Anong, pa, paano mo makukuha yung karapatan ng isang u inuusig ay mapangalagaan? <coughs> ilang ilang kayong magtatanong at ang inyong mga kinuhang mga <coughs> testigo na tinatanong ay puro merong axe to grind against the President? Oo, oh, oh, tama. Bakit naman hindi kayo kumuha ng witness? na makatulong niya <laughs> sa pagtatanggol sa kanyang sarili. Unang-una, dahil ito ay kampanya laban sa droga, the war on drugs, Opo. ba't hindi niyo pinatawag lahat naging chipo-police nung kanyang panahon? Oh yan. Sila nagpatupad ng Sapagkat sila ang nagpatupad, mm. sila yung nasa battlefront. <coughs> Sino-sino yung naging chipo-police? nung panahon ni diba dating Pangulong Duterte. Uh -huh. Bakit hindi nyo sila itinawag itina dito? Sapagkat silang unang-unang makapagpapaliwanag kung paano isinagawa. Oo. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Eh, yun pa, pa? po ang punto nung... Hindi, bakit hindi ngayon na... Hindi may isip ng tao ngayon yan. Uh -huh. Bakit hindi nyo tinawag ang Solicitor General nung panahon ni Pangulong Duterte? Ayan, uh oo. -huh. Sino ba ang abogado ng gobyerno? that time. Opo. Hindi, kung sino man ang solicitor, palagay ko si Minardo Guevara, Opo, si Minardo di... Guevara. Uh -huh. Bakit hindi po niyo imbitahan uh -huh. na ngayon siya pa rin ang solicitor general sapagkat ang abogado po ng gobyerno ay ang solicitor general. Uh, dati -huh. siya uh -huh. DOJ secretary, ngayon naging solgen. Tama po kayo. Sa panahon niya, si no, yung dapat, Anong... dapat, tinawag din yung, yung DOJ secretary oh. Uh -huh. panahon Ni dating Pangulong Duterte. Vitaliano Aguirre. Kung sino man uh -huh. lahat ang naging uh, hmm. DOJ uh -huh. at naging Solicitor General. Sapagkat sila man ay makapagpapaliwanag tungkol sa mga tinatanong ninyo. Uh -huh. Bakit po ang tinawag ninyo ay yung lahat ng may kinalaman sa droga? Uh -huh. Na lahat yan ay galit sa Pangulong Duterte. Napansin niyo po ba? Kaya natin pinapaliwanag po ngayon. Lahat ng witness talagang may axe to grind. Laman ngayon, lahat po ng witness ay nasangkot sa droga yung pare. 15 years daw siyang drugista. Milagro nagbago ganun. si Dilima, dati daw ano, tinatawag na queen, ha? Of all ano, drug lords. Di umano. ano pa? Marami pa sila diyan. Halos lahat sila. Oh, meron nga ngayon na eh, nauli daw kotse, ha? Kotse po nauli, Bakit Pakita nga barbers kanino yung kotse, nakapangalan daw. Isa sa mga quadcom, di umano, at kapatid daw niya yung driver, puno na siya buong yung kotse. Lahat ng witness na yon na merong ax to grind, all their statements were taken at their face value. Wala man lang, teka muna, tatanungin ko muna kung tunay sila sabi niya. Wala. Kung ano yung sinabi nila, tinanggap lahat ng Quadcom at ito ngayon ang itinatanggol sa Pangulong uh -huh. Duterte. Bakit nyo ginagawa yun? Uh -huh. Hindi papayagan yan ng tunay na korte. Yan po ang naging linya, di ba, Nason? You know? Nang uh, ni Congresswoman Drixie si Cardema na naging ang naging punto ng Quadcom isa eh, pagkat hindi naman kayo naghahay ng motion na ipatawag natin dito eh. Eh, ngayon ka lang kasi ayan, ngayon ka lang kasi ay, dumalo dito kaya hindi mo alam kung anong takbo ng naging pagdinig eh. E eh, di mag ka anya ng mga taong ipatatawag natin para humarap din sa Quadcom na ito. Parang ganun po ang linyada ng, ano, ng mga sabagot kong. Kailangan mag-file ka ng... Ng motion daw po na ipatawag din yung mga, mga kakampi sa panik ng dating pangulo Duterte kong eh hindi, hindi gano'n yun kasi ang, ang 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 iniimbestiga ninyo ay extrajudicial killings mm -hmm. Kasangkot na din doon yung pinatay ng NPA Kasangkot na din doon yung pinatay ng Abu Sayyaf. Ah, Kasangkot na din dyan ang pinatay ng mga drug lords. Uh -huh. Ang pinatay ng mga may kinalaman sa pagpapalaganap ng droga. Kasi kung EJK nga naman pinag-uusapan, no, tama ko. eh, bakit, bakit ako gagawa ng sarili kong resolusyon? Uh -huh. Eh, na lahat dyan. Mm uh -huh. sinasabi lang natin, ang pinakikita lang nila, yung sa panig ng mga napatay ng mga pulis. Uh -huh. Hindi man lang nila sinusuri dyan yung